Hi, Hello. Jen! Hello! Nice to meet you. Ang ganda mo naman. Ang ganda niyo din po. Ikaw din. Ilan taong ka na? 30 po. Bata mo pa. Okay. Yan ang peak ng ganda 30. Oo. So, ito na yung... Hindi, so, ito na yun. pipik pa yan pagdating mo ng 40. Kailan ka naging flight attendant? 2017. Nito lang. Ilang years na? 3 years total. Story. Yan talagang dream mo nung bata ka? Wala akong nakikitang FA growing up. Oo. So when I had a chance to fly for the first time nung high school, dun ko like, nung nakita ko yung mga FAs, ang ganda nila, parang ang galing nilang, ang galing Dalhin nila yung sa sarili. Oo. Parang sinat aside ko din. Kasi, Yung dream na yun? kasi I feel like very insecure during that time. Sabi ko, ay hindi. Ang pangit ko, parang ganun. Ang pangit ng skin ko. Pero pinursu mo, di ba? Yes. First job ko, I was a call center agent. So nung nagkatrabaho na ako, I have the means na To spend on spend, yourself? oh yes, on myself, to invest on skincare, ganon. Nung first time ko nag-apply, 2016, dun ko na-feel na super insecure talaga ako. Mas tiningnan ko yung ibang aplikante. Ang puti niya, ay, ang ganda niya. Hindi ko tiningnan yung capabilities ko na pwede ako dito. So, easily, hindi ako nakapasok. Ano ba nangyayari pag nag-a-apply nga? Physical screening muna? Yes, first is the height. Tapos parang naka-blazer ka kasi noon. Anong height mo ngayon? Ang tangkad mo eh. 5'6". Naka-heels lang ako. Matangkad. Pero matangkad ang 5'6". Parang i-check nila height. After height, papatanggalan yung blazer. I-check yung parang skin. After nun, wala na. Hindi na ako nakapasok for initial interview. Tapos parang sinabi ko, goal ko is makapasok sa initial interview kasi marinig lang siguro nila ako magsalita. I think I have a chance. Parang, Maganda ka nga magsalita. Ay. Kasi ang balita ko, ang dream mo talaga is mag-artista, mag-host. Mag-host. Ah, Girl, I don't ang galing nga! ngayon. Ang galing nga Ikaw ba magsalita. isang Ang ganda ng kabataang boses mo hindi dyan. umuurong sa mga hamon ni Kuya? O hindi naman kaya Ano ikaw yan, isang no? kabataang hindi natatakot magpakatotoo? Kailan mo Kung ginawa oo, yan? ang sagot mo sa lahat Nag-audition ng mga din ako katanungan PBB. mo. As housemate? Yes. Kasi nga you have the height, you have the looks. Although insecure ka, sabi mo nung time na yun. Sobra. Showbiz kasi, and I guess dun sa line of work na gusto Yeah. mo, the first thing that they look at is your The physical aspect. physical aspect. Pero ang galing kasi, ang naging attitude mo nung time na yon is, hindi ka tumigil. Na-motivate ako kasi, like for my family, kasi feeling ko talaga mas malaki sweldo doon. And I feel like stagnant sa work ko as a call center agent. Yung parang I've been doing this for like 4 years, walang nangyayari. Gusto kong umalis, parang gano'n. Alam mo, mararamdaman mo yun sa sarili mo. If you're in tune with yourself, if it's time for you to go. To go, yeah. Di ba? Or I did everything that I could in this area of my life. It's time to move on to the next chapter. True. So after how many fields, trinay ko pa po sa international airline. Oo. Pero nung nakapasok na ako sa back, sabi ko, dito na ako. Like, gagalingan ko na lang dito. Parang ganon. So, yun. I was able to fly and at the same time, travel as part of the job. Eh di, ang sarap ng feeling kasi it's the dream job. Nakuha mo. Yes. But how was it like being a flight attendant? At first, I really thought na it was an easy job. Parang, if titingnan mo siya sa airport, Parang ang glamorous. yes, sobra. So that's when you realize, when you look something from afar, it looks so easy. But once you're there, ang hirap pala. Wala kang regular sleep. Because every week, iba't iba yung schedule mo. You'll miss a lot of important events in your life kasi palagi kang lumilipad. Ang hirap mag-request ng off. Akala ko lang talaga magpapaganda lang ako doon. Yung parang magsi-safety demo lang ako. Pero like, you have to memorize the safety procedures kasi you have to take care of the safety of the passengers. Aside from giving them the best customer service. Ano yan? Nag-start ka na sa social media nung time na Yes, yun? kasi I noticed na madaming curious or madaming may gustong mag-FA. So parang sabi ko, sige mag-vlog ako. And then since gusto ko mag-host or gusto ko mag-vlog, gusto ko mag-artista, parang sabi ko, I think this is my way in. And then parang sabi ko, paano yan? Hindi naman ako artista. So walang manunood ng video. So that's why yung mga content ko is about FA life. Mga layovers, how to apply,
requirements, tips on how to apply. So, Hindi ka pinagbawal nun sa social media na nagkukwento ka about the life of an FA? during that time is nag-aasa ko ng permission kasi I wanna be careful in terms of like uploading. Sharing. Yes, uploading. And syempre, I'm wearing the uniform of the company. So, as much as possible, parang gusto ko mabigyan ng justice yung pag-wear ko ng uniform. And then, may guidelines lang silang sinabi na ganito, ganyan. And then, as much as possible, finalo ko siya. Anong nangyari? About 3 years ka lang naging FA? Dahil sa pandemic, isa talaga sa mga naapektuhan is the airline industry. Bawal lumipad. Wala na nagta-travel, wala nang lumilipad. Tapos after nun, parang yun, nag-decide na yung company na I-let go ka? let go na. Oh my, the dream job! Yun. On the email, it says that effective October 16 of 2020, we are no longer part of the company. So yes, effective today, October 16 of 2020, I am no longer a flight attendant. I just lost a job that I dearly love. In-announce ko na dyan na hindi na ako FA. So, paano yung feeling na yun nung nilet go ka? Sobrang sakit. And during that time din kasi, parang dun nag-start na nag-viral na yung videos ko as a flight attendant. So parang sabi ko, oh my, fina-follow nila ako as the FA dyan. Tapos ngayon hindi na ako FA, so ano pa i-share ko? Ano pa yung i-video ko? Ano pa Parang yung ganun. interesting? Oo, Wala na. Wala na. Tapos, before ko in-upload yun, parang pinasis ko, paano ko ba i-announce na hindi na ako FA? And then, I'm happy kasi after ko in-upload yung video is, oh my God, grabe yung pagtanggap ng mga tao. Like, Na. oh my God. Parang nakikita ko sa comment section na, no, we're not following you because you're a flight attendant. We're following you because of you. Because of who you are. Yes. Oh. So parang, Na ano ka, parang na at peace ka. yes. Nung, pwede ko pa rin palang Palang ituloy gawin. ito. Or Oo. ituloy to kahit wala na yung work or like, hindi na ako flight attendant. And then because of that, like, mas dumami yung, na-shock ako, mas dumami Opportunities. yung opportunities or like yung followers. Akala ko, doon na lahat. I mean, It's the end. It's the end. So, sobrang amazing. Amazing si Lord. Oh, alam mo, totoo yan. Yung mga akala mong katapusan, it's actually the beginning of greater opportunities for you. Yung when you think a door closed for you, makikita mo, once you pass the hallway, sunod-sunod yung pintong magbubukas sa'yo. You just have to leave that door behind. Kasi pag nagsara na yun, ibig sabihin nun, may mga ibang pintong magbubukas para sa'yo. So ano yung reaction mo nung nagkaroon ka ng social media following? Sobrang happy. Kasi I wasn't blessed na I have a complete family. Parang sila yung naging Family? somehow second family ko. Kasi, Pero they can be brutal also. yeah, so umabot din sa life ko na kinancel ako. Tapos, right after ko na-experience yun, parang, ay, gusto ko mag-social media detox for 2 weeks. Like, ayoko. Pero, nung na-receive ko, like, mga messages ng mga tao, parang dun ko sinabi na, I will continue doing this for these people na naniniwala sa akin or sumusuporta sa akin. Hindi dun sa mga taong, like, Hindi naniniwala binabash, sa'yo. yes. When you go through turbulence as an FA, di ba? Calm ka lagi as an FA. Pero once you go through turbulence in life, anong na-discover mo sa sarili mo? Siguro during that time, I've learned na it was perseverance and consistency that got me across the line. Despite of what happened, nag-persevere pa rin ako to create contents and I was consistent on uploading still, even if a lot of people are dragging me in the comment section. Di ba, once you have a dream and then that dream dies, you move on to the next dream. Ano na yung next dream? Siguro, giving back na. Papatayo ko bahay for my mama and hopefully for my papa din. Pero kamusta na yung relationship mo sa daddy mo? May gap. Kasi hindi talaga ako like lumaki sa kanya. And wala din kami like constant communication. So walang father figure? Wala. It's lola ko. Parang, Ang naging father figure. Pero iba kasi pag daddy talaga di ba? May instance daw, nakita mo daddy mo? bata pa ako noon. Tapos kasama ko foster mom ko during that time. Pinsan siya ng mama ko. Okay. And then, siya yung parang nagpaaral sa akin. Tapos, palagi niya kasi yung sinasama magsimba. Kasi very religious din yung foster mom ko. Tapos, parang, simba kami. Tapos sabi niya, oh, tatay mo. Tapos, pagtingin ko,
um, hawak niya parang anak nung sa kinakasama niya. Hindi niya anak, pero sa kinakasama niya. Tapos parang dun ko na-feel na, siya, dapat ako yan. Dapat ako yung hawak-hawak niya kasama sa simbahan. Pero parang hindi ako. Tapos, pero even ganun yung nangyari, parang nilapitan ko pa rin. Tapos nag-bless pa rin ako. Sa daddy mo? I think that was the most painful memory ko sa kanya. And that was also the day na parang tinanggap ko na, okay, wala na ako, papa. Parang ganun. Nagli-leave talaga ng scar sa mga bata. Parang yun yung childhood pain mo. Yeah. Growing up din kasi yung lola ko, very like, super, niya, grabe mag-budget. Yung tipo, yung pack na gatas. Supposedly, isang timplahan lang siya. So, ginagawa niya, like, mga 3 timpla, tapos, E di ang tabang. Sugar. Binabawi niya sa sugar. Tapos, parang ngayon, habang nagtitimpla ako, like, 3 spoonful of gatas, parang, in a way, parang nahihil ko yung batang dyan na gusto ko yung hindi Tinitipid. tinitipid like, sa gatas, ganun. Ikaw talaga ang mag-heal dun sa inner child. You are your own hero. Yes. So yung Jen ngayon na may budget na, i-all out ko na to. 5 spoonful Oh, of wala na mga pagtitipid dahil Yeah. tinipid ako nung bata ako. Pero Oo. super love ko, lola ko. Alam, naiintindihan ko din kung bakit niya ginawa yun. Ngayon, parang, nasasad din ako. Whenever, like, ang hilig din kasi niyang gumala. Nakikita ko talaga ng bata pa ako. Like, mahilig siyang gumala. Birthday niya, pumupunta siya ng city. Siya lang mag-isa. Parang ganon. Tapos ngayon nakakapag-travel ako, hindi ko siya madala. Kasi wala na siya, parang ganon. Alam mo yung na-witness mo nung bata ka, magmo-mold yun sa'yo in finding a partner and finding a special someone in your life. Now that you are 30, when do you see yourself like settling down and getting married? Pag naano ko na yung plans ko para kay na mama. Yung partner ko din kasi, lumaki siya buo talaga family niya. And every time pumupunta ako Pampanga, like, ano ganito? Kasi both mother side, father side, as in, sobrang amazing. Happy family sila. In. Nakwento mo sa partner mo yung pinagdaanan mo ng bata ka. Nasa Baguio kami noon, tapos kasama mga pinsan niya. Tapos naglaro kami ng parang cards na may mga questions, like more on the personal. Tapos parang napunta yung question sa akin, what's the most painful memory you have? Tapos kunento ko yun. Tapos after ko kunento yun, parang nasa side lang siya na kayo po ganito ganyan. Tapos after na nung game na yun, parang sinabi niya pinsan niya, picturean mo naman kami. Tapos parang sa picture na yun, parang Holding hands ka niya. yeah. Hindi siya Masalita. masalita. Pero naramdaman ko na parang it was his way of saying na Ako na yung akong hahawak ng kamay mo. Yung gusto mong hawakan ng daddy mo. Yeah. Talagang grabe naman talaga ang mga ano natin, Jen. Grabe na talaga. May nabasa kasi ako na sinabi mo to pag may opportunity dumadating sa'yo, may kasunod lagi na bad luck. Umabot ako sa point na ganun yung mentality ko. Actually, sila mama lang din yung Nagsabi? May one time, like, call center agent ako, tapos nag-transfer ako ng ibang company na mas malaki yung sahod, mas malaki yung opportunity. Doon din yung time na nabunggo siya ng motor. Aksidente. Na-aksidente siya. And then, nung naging FA na ako, after ko talagang natapos yung training, nasunog yung bahay. So, habang nasusunog, nasa parang second floor siya something. So, Tumalon. kailangan niyang tumalon. Eh, dahil sa injured na dito, so, yung kabilang paa yung pinampuwersa niya. Yun naman yung nabalik. Ulit. So, parang like, ba't ganun? Pag may magandang nangyayari sa buhay mo, ba't laging may kapalit May na kapalit. sakit? Yes. Tapos, nung FA pa ako ng subpack, plano ko mag-apply ulit sa Qatar. One more time, parang sabi ko. Tapos, I think I passed the initial screening. Parang ano na siya, parang interview na and all. Tapos sinabi ko lang sa mama ko. Tapos si mama ko talaga nagsabi na, naku, wag na siguro. Wala na akong kabilang paa. Tapos sabi ko, bakit? Oo. Tapos doon niya sinabi lahat. Tapos parang, Doon mo na-realize. Parang doon ko na-realize. Parang,
whenever I achieve something, parang May kapalit? may kapalit, tas napupunta sa mama ko. Tas yun din yung feeling niya. Tas dun ko na parang, sobrang takot ko mag-achieve ng something new, parang gano'n. So, tapos I tried, like, i-ano yung mentality ko. Baguhin Baguhin. siya. Oo. Parang sinasabi ko na lang, every negative things na nangyari, yun yung magandang blessings na binigay sa akin. Kasi minsan ang dali mag-focus sa pain. Pain. Pero when you change your perspective, pag lumingon ka lang sa kabilang side, tapos i-look back mo, ang laki din naman pala talaga ng mga blessing na ibinigay. Oo. So ano na ngayon? What is something that you believe in your life? Life is life without heartaches and failures. Parang, you have to go through a lot of challenges. Like, it's really part of life. And it depends on you and how you take it and how you respond to it. Sa lahat ng mga napagdaanan ko, this is what makes life. Parang ganon. And what makes you? Thank you so much. Thank you, thank you. Kasi ang layo nito sa QC, big no? opportunity po to. Oo. Kahit saan, papuntahan ko po. Prayer ko mag-grow pa yung community mo. Thank you so Para much. mas marami kang ma-reach out tsaka matulungan ng mga followers mo. Thank you. Thank you, ah. Thank you po. Thank you.